ayan po mga katupa, narito pa rin po tayo sa Wheeltek, sa building pa rin po nila. Narito naman po tayo sa Kawasaki. Kung kanina po Suzuki ang pinanggalingan natin, Kawasaki naman po yung mga display po nila dito. At i-assist po tayo ni Ma'am Arlene. Ma'am Arlene, thank you po ma'am. At yan po, unahin natin yung isang unit po nila. Yan po. So, KLX. ito po si KLX 150L. SRP is 122,500. So, yan. Si KLX for cash basis lang po. Ay, cash spacious lang po siya. Then, ito po. Sa mga mahilig ng malayuan. Ayan po. This is versus 1,000 SE. SRP is 900,000. 900. Special edition ni Kawasaki 1,000cc. So ano pong kaibahan ma'am dun sa special edition dun sa normal lang po na? Ang normal po kasi is white color. Ito po kasi si SE may cornering light na siya compared dun sa standard na white. Yan po, cornering light na po siya dito. Yan po yung kaibahan daw po mga katupa, yung cornering light po. Tsaka yung kulay po mga katupa, iba yung kulay niya. Ang kintab. Yan po, 900,000 mga katupa. Versus 1,000 SE or Special Edition po. Inline 4 na rin po ito mga katupa. Yan po. So, ito naman po si versus 650cc. SRP is 450,000. 450,000 po. Versus po is parallel twin po mga katupa. Yan po, 450,000. Matte color po na may kasamang kulay green. Ang natutuwa po ako rito mga katupa, yung swing arm po niya. Ang lapad po. Saka yung suspension. Ito. So, ito naman po si Z400 SE. SRP is 279,000. 400cc na Z-series. So, pasok na po ito ma'am sa expressway po ma'am. No? Yan. Bali, 399 displacement siya, pero pwede naman maayos. Tutulungan po tayo ng Kawasaki para maging 400 legit siya sa expressway. So, parang si Ninja 400 din Yes, po. sir. So, same din po. Inline, parallel twin po ang engine po ni Z400 po. So yan, kung may Z400 SE, meron din tayong Z650 SE, special edition ko sa SRT is 415,000. 650cc. Halos hindi magkalayo sa size po, pero sa engine po ang pagkakaiba. Mas malaki po ito ng 250cc. Yan po, 415,000 at 2020 model na Kawasaki Z650 po. Yan po, 415,000 po natin po. Ito po, inaabangan ko. Ang pogi nitong bike na to eh. So, ito naman po si ZX10RR. SRT is 1,355,000. Support siya. Yung pinakawalan Kawasaki. Ito pinaka-top of the line mo. No? Yes. ZX10RR. So, ano pong pagkakaiba nito ma'am kay ZX10R po? Bali sa mal- yan sir, medyo mas aggressive siya compared kay 10R. 10R. Yan po. Sa misis ko, favorite color po niya yan, green. Galing mo talaga, bright ka. Ang pogi mga katupa. Ito naman po mga katupa, classic na classic ang dating. Parang Triumph. Ito po si W800. Yan, sa may sa mga classic, this is 800cc. SRT is 450,000. 450,000. So, yan po. Tignan niyo po. Mga stainless pa po yung mga mudguard po niya, mga tapalodo niya. Stainless din po yung pipe. Naka-rim po siya mga katupa, may spokes po.
classic na classic ang dating. Parallel twin din po. Pero mukhang ano po, liquid cooled po ito. Ay, liquid, sorry po. Air cooled po ang W800. Wala pong radiator mga katupa. Ito, sikat din po itong mga to, mga ninja. Mga Hokage. Ninja po. Ayan. So, ito po si Ninja 650cc. Yan, sa mga sport touring. Meron tayong Ninja 650 SRP is 426,000. This is 2020 model. 2020 model na rin po. Bali, parallel twin din po ito, ma'am, no? Yes. So, yan po. 2-cylinder po, parallel twin. Ang engine po ni Ninja 650. Ito, maganda rin po. Ito, mga katupa. 1,000cc na sport touring po. So, yan po. This is Ninja 1,000cc. SRP 655,000. Yan. May promo po kami para dito. This is 655,000. For cash basis, naka-less 30,000 po siya till December 10. For cash basis lang po ito. Sa cash basis lang po, Yes. yung less 30,000 po. Less 30,000. Pag installment, i-compute po nila sa 655 po yun. So yun ma'am. So same pa rin po, same po ba yung financing po dito sa Kawasaki doon sa Suzuki po dito ba? Sige. Yes sir, same po. Yan, sa mga nagtatanong po, we have in-house financing, RBO property. And sa proseso naman po, online application will do 3 to 4 days processing po tayo. So may online processing po. Yes po, nag-ano po 3 to 5 days. So ayan po, thank you po ma'am sa pag-assist. A few moments later. Yun po mga katupa, si Z900 RS. Classic din po na type ng Kawasaki mga katupa. Inline 4 na din po. Yun po, astig na astig po. Ang SRP po niya is 645,000 po.